Mas kontrobersyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi, Kabisyo. This is Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Raketera, ang Basa Princess ninyong lingkod at tagapagprotekta ng inyong pinakatatagong sikreto. Your secrets are safe with me at kapiling pa nga rin natin ang ating Top Secret Sharer, rated SPG edition na si Jay from Taguig. Ang kanyang sitwasyon ay hindi niya alam kung bakit ang kanyang asawa ay hindi na ginaganahan sa pakikipagsiping sa kanya. At the same time, hindi na raw tumatayo si Junjun. Hi Jay, nandiyan ka pa ba? Yes, nandito pa. Buhay na buhay pa. Ayun, buhay na buhay pa. Alam mo, parang may humahangin ng mikropono ng cellphone mo. Ay, ikaw ba yon? Oo, medyo mahingal. Mahingal. Okay. Tapat mo naman yung bibig mo sa cellphone mo, sa mikropono ng cellphone mo. Ayan. Gusto naming malaman kung ilang taon na yung asawa mo. I mean, yung partner mo. 34. 34 years old. So meaning, sa 34 years old, minus 17, ilang taon kayo nung nagsama kayong dalawa? Actually, mga batang-bata pa. 17 siya, din ako is 15. Okay. Pero magkalapit lang kayo halos ng edad. Apo. Tapos, kailan yung huling pagsisiping ninyo? Wait lang. Parang Dekada na ba? Uy! 2 weeks, parang 2 weeks ago. Opo, 2 weeks. 2 weeks ago. At gaano kayo kadalas maglabing-labing sa loob ng isang buwan? Ako, parang isa or dalawa na lang. Ganun. Isa o dalawa? Dati nakakailan ba kayo sa loob ng isang buwan? Siguro sa isang linggo nakaka-4. Ganun. Nakaka-4 sa loob ng isang linggo. Tapos, nakakailang rounds bawat bawat araw? Di talaga kinakaya ng 3 hanggang 2 lang. Hanggang 2 lang. So, talagang very active kayo in the past. Nangyari lang na nito lang. Mga ilang buwan na nang nangyayari to nga? Siguro last 2020 September. Same month. Ganun. Hanggang ngayon. September 2023. Opo. September 2023. Ano-ano yung mga pakiramdam mong rason kung bakit hindi na ganado si Mister? Naintindihan ko sa part niya na minsan napapagod siya kasi madaling araw na siya nakaka-uwi dito galing trabaho. And ayun, siguro kasi pakiramdam ko rin sa kanya is siguro normal na siguro yung gano'n na nawawala ng gana. Then kasi minsan pakiramdam ko din sa sarili ko na gano'n din ako. Minsan hindi kami nagkakatagpo. Yung minsan gusto niya, then ako ayaw ko. Minsan gusto ko, then siya ayaw niya. So minsan, pag-uusapan din namin na, paano kaya tayo yung pag gusto natin pareho. Natatawan lang kami pareho kasi hindi naman siguro mapapaisip na meron ng iba or mayroon siya pinaglamasama na iba kasi kilala ko naman siya. Not unless yung dati may ganung issue. Pero ngayon, hindi din namin alam pareho. So, parang sa pamamagitan ng tunong programa na parang gusto ko lang din makaalam. Baka yung iba nakaka-experience ng ganito sa edad namin na ganito. Baka may mga ganitong experience din yung iba na nawawalan silang pareho ng ganas pagdating sa labing-labing ko. Like, ganun. Kahit na po minsan pinipilit ko siya, yung pinipilit kong patuyuin yung ginjo niya. Talaga. Talaga? Paano mong ginagawang pinapatayo? Nilalagyan mo ba ng chopsticks para yun yung magsilbing parang pundasyon para makatayo? Ganun ba yung ginagawa mo?
Parang minamasahe ko na nga ng todo. Sabi ko, bakit ganun siya? Bakit ganun? Kahit siya nagtataka rin na rin. Siguro, dahil dala na rin siguro tayo na nagkakaedad na. Sabi ko, edad? 34 ka pa lang nagkakaedad. Exactly. Sobrang bata pa nung 34. Pero ang tanong is that, regular ba kayo nagpapacheck up sa doctor? Nagtatanong ba kayo tungkol sa reproductive health ninyo? Naitanong nyo na ba sa doktor? Hindi din. And then one time po, masabi kasi medyo makakaya, pero ito na. Kasi one time na naglalabing-labing kami, napansin niya na parang sabi niya, bakit tuyo? Tuyo? Sa part. Tuyo ang kuweba. Tuyo ang kuweba mo. Oo, parang gano'n. Sabi ko, bakit? Hindi ko din Baka maintindihan. kulang ba sa Kulang ba sa unang parte, 'di ba? May kapkapan munang nagaganap diyan, 'di ba? Bago mo ipalabas yung batuta. May ganun. Siyempre. Baka naman rumekta. Hindi po. Mayroon naman kami ganun part na nagro-romansahan. Kasi talaga naman. Ewan ko bakit ganun. May mga diferensya na kaya kami pareho. Dahil malalaki na yung mga anak namin. Diba? Anong trabaho ni mister o ni partner? Nag-negosyo po kami. Ano po? Bali nagtitinda. Ganun. Nagtitinda. Tapos ilang oras siya nagtitinda? Nag-uumpisa siya. Sa umaga, nag-uumpisa na siya mag-ayos. Then, lalabas siya dito ng 3. Tapos, uwi siya ng madaling araw. 3 ng hapon, then 2 ng madaling araw ang uwi. 3 ng hapon, 2 o'clock in the morning ang uwi? May day off ba siya? Po? May day off ba? Nag-rest day kapag gusto niya, pag trip niya. Oh, kung kailan yung rest day, dun nyo ba chinitsempo yung labing-labing ninyo? Actually, tuwing hapon, tuwing pag wala yung mga anak namin, kasi lahat yan nasa school na, pumapasok. Minsan tinatimingan ko siya na trip niya, gusto niya. Minsan gusto niya, then parang yung Jun na hindi. Sabi ko, ano ba yan? Bakit ganun? Minsan nga ako, parang gusto ko na siyang painumin ng yung... O yung mga pampalakas, gano'n. Yung mga pampagana. Yung mga pampagana. Kasi baka mamaya may condition siya, yung parang erectile dysfunction, if I'm not mistaken ha. Correct me if I'm wrong. May ganun po. Comment kayo or sa mga kabisyo nating naka-experience na nito, may kilalang ganun. Pwede po kayong mag-comment ngayon sa comment section natin so that pwede nating masabi or masuggest dito kay Jay kung ano yung possible dahilan kung bakit nagkakaganon yung kanilang bed story. Ikaw, Jay, palagay mo, sa'yo naman, ano naman yung parang feeling mo na dapat mong i-improve in terms of physical attributes ba? May nagbago ba sa'yo throughout the years? Same pa rin ba yung ginagawa mong hygiene sa sarili mo? Yes. Opo, same pa rin. Like, hindi ko talaga kaya na bago maglabing-labing, hindi pwedeng maligo, yung gano'n. Ang ano ko lang din, baka dala na rin siguro, kasi meron po akong hormonal balance, like PCOS, baka dahil doon. So, minsan, nagtatry din ako na, di ba, kailangan ng exercise. Pero, bakit kaya ganun po sa yun nga sa part ko, bakit kaya tuyo ang kuweba? Bakit ganun? Kaya siguro ganun, parang siguro doon din po nag-umpisa yung doubt ko na baka dahil naranasan niya sa part ko na tuyo yung kuweba. Then parang ayaw niya ng ganun, kaya siguro nawalan din siya ng gano'n or baka parang nakasanayan niya na rin siguro na gano'n na wala mo ng labing-labing. Ayaw ko, bakit ganun? Pareho kami. Wait lang kasi hindi ako doktor. Although, pwede ako magsabi sa'yo ng mga posible lang na parang mga naririnig ko, mga na-research ko in the past. Kasi ang SPG Secret File, iba-ibang storya to ng labing-labing. So, medyo marami na akong mga nalaman tungkol sa bed life, ganyan. So, merong iba't ibang parang condition ng katawan ng isang tao. So, normally, kapag nawawalan ng gana,
Parang pwede yan i-attribute sa stress, sa kulang sa tulog, pwede yang i-attribute doon sa physical physical capability ng mismong katawan. Kaya nagkakaroon ng dysfunction. So yun yung narinig ko ha at na-research ko in the past. So pwede kayong magpa-check sa doctor kung ano yung pwedeng i-take na gamot or parang anong pwedeng exercise yung gawin para kahit papano bumuhay ulit o mabuhay kung sino man yung dapat mabuhay. Tapos in your case naman, hindi ako sure kasi feeling ko connected yung emotional state natin doon sa physical state natin So if we do not feel loved at all, feeling ko hindi tayo magbubunga ng maganda. You get what I mean? Oo, so parang kung nami-meet ni partner yung parang emotional state mo at the same time na satisfy ka dun sa parang romansahan pa lang, feeling ko hindi matutuyo yung kuweba. Kumbaga meron yang ulan. Ano? Ay, sorry. Minsan parang nasa kasagsagan na kami. Doon na kami sa may parang hit na. Tapos sabi niya, bakit wala na, hindi na mag-last, gano'n. Kaya yung parang nahihirapan siyang mag-jump, gano'n. Ano ba yan? Hindi ko din alam. Kaya minsan napapatayo ako, then pupunta ng banyo, magbabasa, then ulit. Ayun, hanggang sa wala na. Pagbalik ko, lanta na. Ayun. Alam mo, ang pinakamagandang gawin, since dalawa kayo nakaka-experience ng ganyan, magpa-check na kayo sa doctor. Kasi kung gusto ninyo hindi naman masamang magpa-check Kumbaga ang kalusugan natin ay kayamanan natin, 'di ba? Health is wealth. Tsaka yung mga ganyang klaseng activity, sobrang sarap gawin 'yan kasama yung yung taong mahal mo, 'di ba? Hindi yung mga taong mahal mo. Dapat isa lang, di ba? Kumbaga, masarap gawin yan kapag taong mahal mo, kapag asawa mo, kapag partner mo, di ba? Parang yan yung ninyo parang act of love, kumbaga. So kung mawawala yan sa inyo, baka mamaya medyo magkaroon kayo ng problem sa relationship. And ngayong alam nyo na meron kayong ganitong parang issue sa isa't isa. Sabi mo, open naman kayo mag-usap sa isa't isa, di ba? Oo, open naman. Ayun. Pwede kayong magtanong sa doktor para mas eksperto. Tapos, di ko sure kung paano chine-check yun. Kasi, bababa yung short pants, titingnan ba. Pero, I think, part din yun. Part din yun. Oo. So, Jay, anong plano mo ngayon? Ayun na nga, so magbabasa-basa ako ng comment sa mga may experience dyan sa same situation ko. And siguro kailangan kailangan na rin siguro mag-diet. Kasi minsan naghihinala na rin ako sa sarili kong kakayanan. Parang ako na lang lagi yung active, tapos siya hindi. Then sometimes siya yung active. Ako naman hindi. May mga ganun, hindi kami nagtatapos sa mga panahon na yung gusto namin sana. Pero ayun. Kaya dapat i-schedule nyo na lang. Alam mo, maganda i-schedule nyo na lang. Tapos kung pwede na pumunta kayo ng yung parang kahit saglit lang, mga 3 hours lang, o kaya 30 minutes lang, yung mga drive-thru. Try nyo lang pa-spice up ng relationship. Plus, may iba akong nalalaman na ang ginagawa daw nila, nanunood daw sila ng sabay. Baka sakali lang parang stimulate. Nagawa ko na yan. Ako yung nanonood. Kasi paano siya? May ganitong pagkakataon na ginaganahan siya, din ako hindi. So, tinatry ko, manunod ako ng para ganahan ako, para mapagbigyan siya. Kasi minsan lang talaga siya yung mag-i-erect yung gano'n. So, sabi ko, sige, try ko. Then, andun tulog ko. Sabi ko, bakit gano'n? Nasa pakiramdam ko na hindi. Sabi ko, wala na, hindi na. Hanggang sa nawawala na rin ng gana yung dyan. Nakakatawa nga, nandun kami sa part na parang excited siya. Then ako naman yung biglang, nauudlot. Sabi ko, pangit sa pakiramdam. Parang hindi kayo nagtatagpo ng timeline tsaka ng stamina. Stamina din kasi yan, diba? Para dapat may lakas ka Sa oras na malakas siya, dapat ikaw malakas ka din. So kung may lakas siya, sabi mo sa kanya, bigyan ka ng lakas. Ganon. O kaya baka kulang lang sa lakas. Pera pala kailangan. try niya magbigay ng pera. Baka mas ganahan ka palalo.
Charot Siguro. lang, may darot. Uy, pero okay na mag-research, but at the same time, magpa-check up din sa doktor. Kasi hindi lahat ng mga nare-research natin, yun yung condition natin as of the moment. Mas magandang sigurado kung magpapa-check up. Yan ang may bibigay naming payo. Kasi marami sa mga kabisyo ngayon, ang dami nilang sinasabi, like, yun nga, tulad ng pwede kayo manood, pwede kayong pumunta ng mot-mot, pwede kayong uminom ng gamot o kung ano-ano. Pero para mas matumbok mong maigi, kung hindi na effective lahat ng mga pinagsabi-sabi namin ngayon, check up sa doktor. Check up. Oo. Okay? O kaya kung gusto mo, mamaya, pagdating ni mister, gawin mo, higa ka. Tapos lagyan mo ng icing yung sarili mo sa ibabaw. Okay, lagyan mo ng dahon-dahon, ganyan. Oo, kaya ano ka. Kung gusto mo mag-ano ka pa, mag-play ka ng mga songs na mga The One You Love, ganyan, mga Wildflower yung dating. Oo. Kaya lang makaluma itong partner ko, may hilig sa mga lumang tugtugin. Kaya nga pampadagdag din yun baka yun yung mga gusto niyang klase ng tugtugan, 'di ba? Tapos magsuot ka ng magsuot ka ng yung mga lingerie, alam mo yun? Akala ko po, baka lalagpas na yung mga bil ko dyan. Hindi, kumbaga parang confidence is also sexy ha. Wala naman yan sa sa body shape or kung ano mang size na meron ka. It is the confidence na meron ka na parang mas makikita ng tao na, uy, sexy to. Parang ganon. So kung confident ka sa katawan mo, and at the same time gumagawa ka rin ng paraan para ma-maintain mo or mabawasan kung ano man yung gusto mong bawas-bawasan sa kain mo, sa katawan mo, then mas okay yun, 'di ba? Kasi syempre kahit papaano gusto naman natin na we look good para we feel good deep inside. Tsaka pag ganun yung nangyayari, mas attracted sa atin yung taong mahal natin, yung gusto natin, 'di ba? Oo nga, tama nga naman. Ayan. Naalala ko na yung gamot na pampagana yung Robust pala, oo. Uy, nag-promote ka pa ha? Lagi ko kasi naririnig yun. Sa radyo, no? Pero nag-try kayo? Hindi pa nga, itong may friend ako, sabi niya, meron daw siyang ganung, may natira pa daw sila nung partner niya, ibibigay niya daw sa akin. Inaantay ko naman ibigay, wala pa. Sige, try mo. Pag wala, sige, magbibigay ako ng kung magkano para makapag-drive-thru lang kayo. Mura lang yun. Merong 199 pesos dyan sa may Santa Mesa. Oh my God. Bahay na lang. Bahay na lang. Ano ba't bahay na lang? Parang spice up nga di ba? Subukan nyo lang. Baka sakaling mas gumana pa, di ba? Ganahan kayo lalo. Anyway, thank you so much, Jay, ng Taguig. Thank you din po. Ingat lagi. Pabati sa mga lahat. Thank Pabati you. sa mga lahat, no? Play safe, yarn. Thank you, Jay. Ingat. Ingat din po. Thank you. At yan nga po ang ating top secret sharer na si Jay from Taguig. Sana kahit papano, nakakuha naman siya ng idea kung paano ma-spice up yung bed life nila. Kasi, mahirap yun at 30 years old, tapos ganun na yung situation. Parang hindi pa nga nearly 40 years old Kumbaga parang nasa early 30s pa. Tapos wala na agad gana. Although, 17 years na kasi sila. So, inisip ko kung may factor na parang komportable ka na masyado dun sa partner mo. Or baka wala lang talagang spice. Or baka meron ngang condition na dapat ipacheck para magawa ng paraan. And wala pong masama sa pagpapacheck up Hindi porke magpapacheck ka ng mattress mo o kaya magpapacheck up ka ng kung ano mang parte ng katawan mo na very private. Ibig sabihin parang mas mababa ka na sa ibang tao. Alam mo, yung ganun ba? Tigil-tigilan po natin yung notion na parang nakakahiya kasi. Hindi. This is our body. We have to protect it. We have to take care of it. At kapag sinasabi natin, alagaan natin to, alagaan natin ng tama.
Diba? Wala kang pang check up pero maraming pang check in, diba? Check up din pag may time. Hindi puro check in. Diba? Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa pakikinig mo ngayong gabing ito. Bukas magsasama-sama pa rin tayo para sa Love Radio Academy. 2:00 ng hapon hanggang 6:00 ng gabi. At syempre, pag 6 to 9, alam na this, Love Jam. Ang tugtugang ang sarap-sarap. Balikan. And by the way, guys, huwag niyong kakalimutan, suportahan at batiin ang tambalang ni Kuya and Christopher ng Happy 20th Anniversary. Dahil sa September 28, meron kaming kasalang magaganap. Hindi po si Christopher at si Nicole Ayala ang ikakasala, kundi libreng kasal. Oo. So, meron ng mga ikakasal ng libre. Dahil yan po ang hatid ng tambalan para sa kanilang 20th anniversary. Anyway, Kabisyo, maraming salamat once again sa inyong pakikitutot sa amin. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Raketera, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sekreto. Your secrets are safe with me. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye, people of the universe. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!